Hi guys! Welcome sa channel ko. Kumusta kayo? My name is Ria. I hope you're all having a fantastic day. In this video ay gagawa or magluluto tayo ng quick and easy na tuna sisig. In this recipe, I am using canned tuna. But don't worry kasi masarap pa rin kahit tuna in can yung gagamitin natin. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng tuna, chunk light tuna ang gamit ko dito, mayonnaise, red onion, spring onion, ginger, kailangan rin natin ng orange juice, vinegar, freshly ground black pepper, canola oil, at sili. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box down below. So, first off, kuha tayo ng bowl, ilagay ang mayonnaise along with orange juice at vinegar. Gumagamit ako dito ng orange juice kasi pampabalance kumbaga ng acidity ng vinegar at yung asim ng mayonnaise. Ilagay rin natin na ang spring onion, red onion, ginger at yung sili. Sa sili naman, ito ay optional pero masarap ang sisig kapag may kagat ng anghang. Then, tikman natin ito, i-adjust ang lasa, then set aside lang muna natin. So, in a pan, lagyan natin ng 1 tablespoon ng canola oil or vegetable oil on medium to high heat ito. Once mainit na yan, ilagay na natin yung tuna. Yun na nga, mas recommended ko talaga na chunk tuna yung gagamitin nyo. So, ang goal natin dito ay iba-brown natin itong tuna. Katulad ng nakikita nyo dito. Ito dapat yung color or texture na dapat nating i-achieve kapag nagluluto tayo ng tuna sisig in can. Alright? So, once ma-achieve na natin yung color na yan, i-mix natin ito doon sa mayonnaise na mixture. Pero haluin lang natin saglit. Then, ilagay yung tuna, yung cooked na tuna. Tapos, i-mix natin yan para ma-well combine talaga lahat ng mga sangkap. Then, that's it. Diba? Napakasimple lang. Tapos, tikman nyo, i-adjust ang lasa. Kasi sa cooking naman, you can always adjust the recipe according to your desired taste. Pero, meron na akong guideline ng recipe sa description box below. Right, so once matapos niyang tikman, okay na yung lasa, it's good to go. Ready to serve na. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Take care.